Nag-issue ng show cause order ang Land Transportation Office laban sa mga may-ari ng jeep at truck na sangkot sa banggaan sa sumulong highway sa Antipolo nitong February 22. Inutusan ng LTO ang registered owners ng passenger jeepney at dump truck na isama sa kanila sa hearing ang mga driver ng sasakyan. Kita sa video ang pagpunta ng jeep sa kabilang linya sa palikong kalsada na nagresulta sa pagkabangga nito sa truck na nakasalubong. Dahil sa pag-swerve ng truck pagkatapos, nabangga rin nito ang isang tricycle. Hindi bababa sa 9 na tao ang sugatan sa insidente. Haharap ang mga driver sa mga kasong reckless driving at improper person to operate a motor vehicle.